Good day! Ngayon po ay magpa-transplant po ako ng forever rich. Ito po ang aking ita-transplant ngayon. Dito po sa mga maliliit na plastic glass. Nagagawin ko po siyang pasok. Nilagyan po yan siya ng mga butas ganyan. Wala po kasi ako mabiling pasok kaya na maliliit. Walang available ngayon. Kaya ito po yung nakita ko. Ito ang aking binili. Ayan po siya ang aking gagawin po ngayon. Araw. Ayan po ang unang gagawin po natin. Lagyan natin siya ng lupa. Ayan po, lagyan natin siya ng lupa. Saka po natin siya ilalagay. Na-transfer na. Taktak lang natin ng konti. Ayan po, okay na po siya. Ayan po ang aking na-transfer. Lahat po ng ito ay ita-transfer ko po dito. Lahat po ng swe na aking itinanim, tinransplant, ay galing po sa vertical garden na ito ng aking mga kapatid. Ang ganda-ganda niya po pagtingnan. Ang dami-dami na po nilang forever rich. Ayan po oh. Ang ganda-ganda ng kanilang mga vertical garden. Thank you mga sisters. Thank you very much.